is mag-online selling tayo kasi medyo wala na tayong budget. So simulan na natin. Maghanap tayo ng mga pwedeng bumili ng mga ibebenta ko. So let's go. Yun, nakita ko si Mark Reyes. Ang dami na tayong viewers. Oh my God! Wow! So shout out muna sa inyo. Shout out. So stay safe lang kayo. So magbebenta ako ngayon ng mga products, ibang products at mga gamit ko rin kasi medyo wala na tayong benta. Wala na rin akong budget. Bola lang yan. Bebenta ko muna. Unang gamit. Leather jacket. Kulay black po siya. So, wala pa siyang mga butas-butas. Hindi pa to na nagagamit ko. So, 250 na lang. Okay. 250 na lang. Yan. Maganda siya. Ayan. Okay, maghanap tayo. Okay. Mark Reyes. Mine ko na po, Lodi. Sabi na Mark Reyes, mine na daw niya. Mine ko na po, Lodi. Okay. Yun, nasold na ni Mark Reyes ang leather jacket ko. May 250 na tayo. So bro, na lang, send Gcash na lang. Send ko na lang sa'yo Gcash. Okay. Okay, ito next natin. Perfume for men. So, kahit 300 na lang to kasi pagkabili ko dati nito is 450. 350 na lang sa inyo. Oh my God! So, yan. So, wait lang. Boss siya. Guys. Tony Velasquez. Okay, Tony Velasquez. Mine ko na po, Lodi. Okay. Send Gcash, bro. Okay, na bili na yung dalawa natin, yung perfume tapos yung jacket. Okay, ang next naman is Ray-Ban glass. So, ang next naman is Ray-Ban glass. Maganda to. So, di pa masyado nagagamit. Benta ko na rin. Na lang, 80 pesos na lang to. Okay, hanap tayo ng viewers. Alex Di Guzman. Sold ko na po, Lodi. Gcash na lang. Send ko sa'yo yung Gcash. Bahala ka sa buhay mo. Maghanap pa tayo. Okay, sabi naman ni Richard. Richard Cruz. Bro, ang ganda naman ng cup mo. Mine ko na yan. Okay, sige. Okay, maganda pa naman to. So, sige, sold mo na. Send through Gcash na lang. Okay. Mukhang benta tayo. Hoy! Nabulangan nyo! Wait lang, hanap ulit ako. Okay. Ludes, ang ganda naman ng relo mo. Mine ko na lang yan. Kasama pa ba yan? Okay, benta ko na to. Hindi ko naman masyado ginagamit eh. Sige, na lang to. So, ito is tempered glass. Itong relo is waterproof din. Good for 50 meters, 60 meters sa tubig. Sige, sa'yo na to. 300 na lang sa'yo. So, pati relo ko nabili na. Hanap ulit tayo dito.
okay lang. At least may pera tayo. May benta tayo. Wala kang awa! So, ayun. May isa. Ludes. Ganda naman ng jersey mo. Mine ko na po yan. Pwede. Jersey ko. Sige. Binta ko na to. Sige, Christian. Binta ko na to sa'yo. Ano na lang to? 150 na lang. Sige. 150. Sa'yo na to. My God. Okay, sabi naman ni Anthony, bro, ganda naman ng shirt mo. Mine ko na po yan. Sige. Binta ko na to. My God. To. Brad. Maganda to. Yan, wala na akong shoot ha. Ano lang sa'yo. 50 pesos. Okay, maghanap ulit tayo. Maganda ditong order. Sabi naman ni Christopher, Brad, ganda ng boxer ah. Pati boxer ko. Brad, mine ko na yan. Sige na, please. Wala na akong boxer. Hanap ulit tayo. Wait lang. Salvador Figuracion. Okay, mine ko na brick mo. Brick ko. Sige. Black yan, bro. No. Sige na. 30 pesos na lang sa'yo. Di ka bumibili. May buy one take one dyan. Christian Pro Gcash na lang, bro. A few moments later. Paloma Reyes. Mine ko na po yan. Papa. 150. No.